So yun, magandang umaga po sa atin mga kasaksi. This is JMG Agri TV aka Organic. Don't panic, it's organic. Let's go! Oops! Wait lang mga kasaksi. Bago nyo pagpatuloy ang video, kayo ba ay wala pang Fluya fertilizer na ginagamit? Nako, tamang-tama yan dahil naandito na ang Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer para sa ating mga halaman. Kahit anong halaman mo, mapapalay, gulay o prutas man yan, pwedeng-pwede ito sa'yo. Kaya ano pang hinihintay mo? Nasa baba kung paano umorder. Tara! Mag-Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer na tayo. Let's go! So yun mga kasaksid, for today's video ay syempre magsasample po tayo ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. At dito po yan sa Lawak, ano po ito? Barangay? Kalmay, Lawak, Pangasinan mga kasaksid. So dito, mapapansin nyo, puro gulayan yan mga kasaksid. At ito yung isprayan po natin ng Goshen, ampalaya. Ilang days na itong ampalaya natin? No? 9 months po. Ay, 5 months. 5 months na to. Tapos nakailang harvestan kayo, sir? Marami na. Parang matanda na siya, sir, no? Matanda na siya, kasaksid. At kung ano, parang bubunutin na. Pero makikita natin dito pag na-spray natin ng Goshen kung ano yung magiging resulta niya. Pakita ko sa inyo, mga kasaksid. Yan, ito po siya, mga kasaksid. Kung mapapansin nyo yung dahon, may nabubulok na. Pero may namumunga pa. Ito ba yung native, ma'am? Hindi, sir. Burrito. Ay, burrito. Oh, burrito, mga kasaksid. Ito yung mga malalaki ba, mahaba? Hindi. Hindi, sir. Ganito lang. Yung ganyan kaliliit. Yung parang native style, no? Pero, Oo. malaki ito. Malalaki ito. Ayan, mga kasaksid, ito yung isprehan natin ng Goshen. Opo. Papakilala ko po pala sa inyo, si Sir. Ano pangalan nila, Sir? Danny, sir. Danny. Si Sir Danny, siya po ang mag-i-spray po nitong mga ampalaya na burrito, mga kasaksid. At ayun, kung napapansin niyo po, hawak niya po yung Goshen na ito ang gagamitin nating demo dito sa ampalayahan niya. Na ilang square meter, Sir? Ilang hektare, Sir? Baka 4,000 ito, sir. 4,000 square meter. Iba yun. Oo. Bata. Ay, iba pa yun doon, no? So, mula dito, kasaksid, agad dun sa dulo, 4,000 square meter. At ilan, sir, yung pag-aanihan nyo dito dati, sir? Sa isang linggo nakakailang harvest kayo? Isang linggo, 2 beses, sir. 2 beses. Tagi ilang kilo yun, sir? Noon, sir, maka 600 pa. 600 kilos. Every harvest yun, sir, no? Oo, sa ganito, mga kasaksid. At ngayon, mapapansin natin, yan, may mga dahon na nabubulok. At pag na-sprayan to ng Goshen, makikita natin, at sila sir din na makakapansin na may mga bagong tumutubo naman na panibagong dahon, mga kasaksid. So, supposed to be, sir, ilan ba dapat yung days para tanggalin yung isang sir, ampalaya? Para yung katandaan niya na talaga? Depende, sir, kung yung ang palaya mo ay maasikaso mo, medyo matagal ang buhay, sir. Ay, medyo matagal ang buhay. Umabot na ang ilang months yun, sir? 8 months, sir. 8 months. So, ito, 5 months. May 3 months pa. Oo, sir. Baka magwa 1 year pa, sir, kung maalagaan mo. Kung maalagaan, yun mga kasaksid. So, sa 8 months na yun, sir, marami na kayong ma-harvest no? Talagang sulit na siya. Oo, sir, dahil Uh-huh. every week to harvest, sir. Every week. To harvest. To harvest, no? So, yun, mga kasaksid. Talagang buhay na buhay pag talaga naalagaan at saka maganda yung, sir, no? Pagkakaano ng mga halaman. So, ayun, abangan natin mga kasaksid ang magiging testimony dito ni Sir at isprehan po nila kasi ngayon medyo alas 10 na kasi kaya hindi na siya pwede. Kailangan dapat mga 5 to 9 AM lang tsaka sa hapon 4 to 6 mga kasaksid pwede itong maisprehan. So, yan. Sige, Sir. Salamat, Sir. Oh, thank you, sir. Apo, thank you.